na may pananampalataya. No? Dahil pag alam mo ang katotohanan, ikaw ay lalakad sa mundong ito na mayroong kababaan loob. No? Walang kayabangan. No? Walang uh, pagyayabang. Ano bagay ang maabot mo sa mundong ito, spiritually and secularly. Amen? Last Sunday ba yan, pinag-aralan natin yung the condition of blessing. Hindi ba? Isa lang naman ang condition ng Diyos eh? di ba? mahalin mo siya ng buong mong pagkatao at sundin mo ang kanyang mga kautosan. And the Lord will bless you. Amen? So, tutuloy na po natin yung ating series ng John. na Para hindi natin makalimutan, balikan lang natin ng konti yung natapos natin sa John chapter 3, verse 11-21 na ang focus po ng verses na ito na si Nicodemus po at ang sent ay hindi po si Nicodemus ang sentro. Ang sentro po ng topic nito, walang iba kundi si Jesus. No? Pinakita niya yung tunay na kaulugan po ng salvation. Kay Nicodemus. Amen? So ang keyword po dun ay yung believe. No? Manampalataya ka. Seven times po ginamit ito. You know? Yung new birth must be appropriated by an act of faith. Sabihin, so, ito ay yung pagkapanganak mo muli ay dahil sa iyong pananampalataya kay Kristo Yesus. Amen? No, lagi mo dapat sinabi, ako faith in Christ Jesus. No, kasi maraming faith eh. No, pag sinabi mong faith, dapat ito yung saving faith na sinasabi na yung gospel ni Jesus. No, the gospel of Christ, the gospel of righteousness, the gospel of the kingdom of God. No, ito yung sinasabi po ng Bible. Natutunan natin that the problem of the unbelief ay nasa verse 11 and 12. Di Sabi nga, Nicodemus, no? truly, truly again, there's something, no? you must be born again. Ang problema sa'yo, sabi ni Jesus, hindi ka naniniwala. No? Ayan, Tignan natin. I say to you, we speak of what we know and bear witness to what we have seen, But you do not receive our testimony. That is your problem, Nicodemus. The reason why you don't understand what I am saying to you. Di ba? Yun yung problema ng isang unbelief. Then in verse 12, sabi niya, If I have told you earthly things and you do not believe, how can you believe if I tell you heavenly things? Di ba? Ito nga ang mga bagay patungkol sa mundo nga, nahihirapan ka pang unawain eh. But paano mo pa maunawa kung ituturo ko pa sa mga makalangit na bagay? Kaya nga, sapat na po, mga kapatid, yung naisulat sa Bible na paniwala na natin. Kung hindi niya naisulat, huwag mo nang alamin. Kasi baka hindi mo lang maintindihan, sabi ni Jesus. Maliwanag po. No, sa sakit lang ang ulo mo. Sa totoo lang, sabi ko mga kagabi, kay Paul, sumakit so ang ulo ko, para ako lumulutan ngayon. Bakit? Pagod ako eh. Kasi gabi na, alaw na. Kasi ginawa ko pa yung sa training. No? training. Then na-stress pa ako. Tapos cellphone lang ang gagamitin ko. Sabi ko, lit ng letra, putin lang, praise God. Talagang ginamit ni Lord si Pastor Mac. <laughs> Nais yung tablet ko. No? So, Jesus focus on idea that unbelief is the cause of ignorance. Kaignoraan. Kasi hindi ka naniniwala eh. Sa sinasabi ng Bible. No, kaya up to the, up to the present, marami pa rin tao na nasa mali pa ng pananampalataya kasi nga hindi nila pinaniniwalaan ang salita ng Diyos. Amen ba dyan? Kasi kung pinaniniwalaan nila ang salita ng Diyos, dapat wala na sila doon. Hindi na sila nagpapakapagod na pumipila, bumubuhat, naglalakad, hindi mo ba? Kundi, dito na sila sa tunay na pananampalataya. Magpo-focus sila sa mga salita ng Diyos. So, si Nicodemus ay talagang hindi niya naunawahan yung sinasabi ni Jesus Christ na na patungkol po sa born again experience, na kinakailangan niya born again, no? Bigo siya. Ngayon sabi ni Jesus, you're not a believer, no? Nicodemus kaya hindi mo ako naintindihan. Yan yung problema ng mga unbelief, no? Yung alam niyo po ba, ito yung pinaka isang problema ng tao, yung hindi naniniwala. No, the unbelief, no? Kaya yung sinabi siya sinabi sa Hebrew, di ba, alisin mo na yung mga the sin that entangles you. Singular eh. I believe, yun yung sin of unbelief eh. No? Kasi pagka ikaw ay hindi naniniwala, lahat yan, uh, hindi mo nasusundin. Amen po ba? So, that is the problem of Nicodemus. Second, na pinag-aralan natin noon, the answer to unbelief. Anong sagot ni Jesus dun sa kanyang hindi paniniwala? Eto po, sa verse 13, sabi niya, No one has ascended into heaven except he who descended from heaven, the Son of Man. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him may have eternal life. So, binuksan ni Jesus dito yung prediction niya sa kanyang uh, death on the cross. No? Ito yung sa Deuteronomy mo mababasa yan eh, no? Na makikita po natin diyan, na galit po ang Diyos sa bayan ng Israel. Kasi panay ang reklamo nila. Lord, ano ba yan? Dinala mo kami dito, nilabas mo ka sa hipto tapos wala kami makain, wala kami mainom na tubig. Di ba? Galit na galit. Ang ginawa ni Lord, nagpalabas sa maraming pinagtutoka sila. At marami na matay. So, nung marami na matay, iyak na naman ito mga Israelita. Kay Moises pag mo kami. Patawarin kami sa kasalanan. Di ba? So nag-inter si Chimoses, no? At sabi ng Diyos sa kanya, okay, sige, kukulit talaga niya mga yan eh. Maggumawa ka ng isang uh, bronze serpent, ilagay mo sa pole, ilagay mo doon sa bundok. No? At lahat ng titingin doon ay gagaling. Pag kinuka ng ahas, lalapit ka, titingin ka roon, gagaling sila. So ito po yung pinapakita dito ni Jesus Christ doon sa numbers no? na, na siya eh, ma ipapa ako sa krus. Kapag tumitig ka sa krus, nanampalataya ka kay Kristo na siya 'to bubuhos ng kasalanan, maliligtas ka. Mabubuhay ka. Amen. 'Yun po ang ibig sabihin. Nun. So just as Moses lifted up, sabi nga, the snake on the pole so that all who look upon it might live physically. No, physically po ang pinakikita rin. Pero kapag kay Jesus Christ, no, sabi nga, he was lifted up on the cross will live spiritually and eternally. Lahat tayo ay mabubuhay spiritually at eternally. Maliwanag pa, mga kapatid, hindi physically. <laughs> spiritually and eternally. Maliwanag? No, kasi maraming mga natuturo, eh, pinagaling na tayo sa mga sakit sa mga latay ni Jesus. Hindi po yung physical sickness po ang sinasabi ron, kundi yung spiritual sickness ang pinagaling ng Diyos doon. Amen. Dahil kung yung physical sickness doon, wala na sanang namatay. Tama po ba? Hindi na sana nagkakasakit yung mga mana Eh, nagkakasakit pa rin po tayo, di po ba? So that means mali po yung context nila sa pagtuturo na pinagaling ka lang ni Lord eh. Hindi ka ba nananampalataya? Di ba? Sa mga latay at sugat ni Jesus, you are healed, sabi ng Isaiah. Ang sinasabi po ron ay yung spiritual sickness. Palawada po mga kapatid. Okay. So, in verse 16 ito po sabi. For God so loved the world that he gave his only son that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. For God did not send his son into the world to condemn the world, but in order that the world might be saved through Jesus Christ. Through him. Yan po 'yong pinapakita po na solusyon, no? Sagot po sa pagiging unbelieve, kailangan mo lang si Jesus Christ panampalatayanan. Amen? Pangatlo na pinag-aralan natin noon, ano lang to? Para makaintindihan lang po natin yung susunod na verse. Topic na, the results of unbelief. Di ba? Ano ba yung naging resulta ng unbelief? Ito. Whoever believes in Him is not condemned, but whoever does not believe is condemned already. Because he has not believed in the name of the only Son of God. So, isibin, ang mga tao, Kapag hindi sila na napalataya, ito mangyayari sa kanila. Condemn sila. Dahil ni-reject nila ang tagapagligtas, ang magbibigay ng buhay na walang hanggang sa kanila. And this is the judgment. The light has come into the world and people love the darkness rather than the light because their deeds were evil. So yan po yung resulta ng pagigin unbelief nila. Ngayon, Tutuloy po tayo doon sa John chapter 3 ng 22 to 30. Okay? Yan po yung kaduktong. For everyone who does wicked things, yan na po. So ngayon naman po, tutuloy tayo doon sa verse 22 ng John. Pwede po ba tayong lahat ay tumayo? Basahin natin yung text. Sige po, para medyo nakapikit kasi yung iba eh. Ba ko, baka, baka nagme-meditate. No? Na, Nami ako nakita eh. Puyat ba kayo? Okay. Basahin mo natin na sabay-sabay. Then Jesus said, His disciples left Jerusalem and went into the Judean countryside. Jesus spent some time with them there baptizing people. At this time, John the Baptist was baptizing at Hainon near Salim because there were plenty of water there and people kept coming to him for baptism. This was before John was thrown into prison. Verse 25. A debate broke out between John's disciples and a certain Jew over ceremonial cleansing. So John's disciples came to him and said, Rabbi, the man you met on the other side of Jordan River, the one you identified as the Messiah, is also baptizing people. And everybody is going to Him instead of coming to us. Medyo nagkakaroon na ng inggita, no? Tuloy natin. Verse 27. John replied, No one can receive anything unless God gave it from heaven. You yourself know how plainly I told you. I am not the Messiah. I am only here to prepare the way for Him. It is the bridegroom who marries the bride and the best man is simply glad to stand with Him and hear His vows. Therefore, I am filled with joy at his success. He must become greater and greater and I must become less and less. Purina ng Diyos, tayo po yung na. So yan po ay aking pinamagatang, a man without envy. Amen. Walang pagkainggit. Amen. Alam mo ba, yan ang isang malaking problema ng tao eh. Yung pagkainggit, kaya nga, thou, thou shall not covet, no? Di ba? Yung pagkainggit. Kaya ka nagkukabit kasi naiinggit ka, di ba? Pero makikita natin dito si John, di ba? walang kainggit-inggit sa katawan. Alam niya kasi yung kanyang kalagayan. Alam niya yung calling niya. Amen? Alam niya yung pagkakatawag ng Diyos sa kanya, kung ano ang kanyang trabaho, anong ministry niya. Amen? Kaya lang, maraming pabulong-bulong, maraming sul-sul. Huwag ka member natin. Lumilipat ako kay Jesus, di ba? Parang gano'n, okay. Question, what is the distinguishing mark of a man without envy? Anong distinguishing mark? Na, ano? Nakita na rin po natin, the part and the aim of the writer of the, post, the, the fourth gospel, si, si Apostle John, ay ini-ensure niya, John the Baptist received his proper place as the forerunner na pinapakita niya yung tamang kalagayan ni John the Baptist bilang tagapanguna. Rather, but no higher place no? than that. Yun lang ang posisyon niya. Diyan ka lang. Amen? So, John prepared the way for Christ no? by calling people to acknowledge their sin and their need for salvation. Yun po yung trabaho niya, eh, di ba? Inahanda niya yung dadaanan ni Jesus Christ o ibig sabihin, mga puso ng tao para ma-realize nila sila yung makasalanan na kailangan nila ng tagapagligtas. His baptism was a purification ceremony meant to ready the people's heart to receive their Savior. So, ito yung preparation. No? Na, kaya nga, repent and be baptized. Sabi niya, magsisi kayo at kayo mabautismahan. Inahanda ni, ni John the Baptist ang puso ng tao, yung cleansing, cleansing of that, upang sa ganon, pag, paglitaw ni Jesus Christ ng aral, malama maluwag sa puso nila ang pagtanggap. Amen? No? Kumilis na ang banal na Espiritu sa kanilang buhay. Kaya lang, yung mga nakapaligid kay John the Baptist, yung kanyang mga disciple, talagang ready na siyang tawaging Master and Lord. No? Kasi talagang bigla na lang for 400 years, silent ang Diyos. Lumitaw si John the Baptist, the last prophet. Eh, sabi ng Bible, the last prophet. Kaya talagang ito na, ito na yung talagang Messiah, ito na yung Christ na pangako ng Old Testament. No, kaya sabi niya, ah, ito, si, ito na si Lord, ito yung master natin. Kala nila si Elijah, di ba? Kala nila siya yung Messiah, siya yung Christ. No. Kaya alam, pinapakita dito ni ni Apostle John, yung sumulat niyan, uh, is showing John at meron siyang maganda, mataas na kalagayan. High place eh. But that highest place was reserved for Jesus. Pero yung pinakamakataas na kalagayan ay walang iba nakareserve lang kay Jesus. Na meron siyang higher place but the highest place is for Jesus. Ben, yung position, no? yung trono, no? is for Jesus alone, yung pinakamataas no? karangalan, hindi lang hindi kay John the Baptist kundi sa ating Panginoon lang ang karangalan. Wala nang iba. Ang ganda nga nung inawit kanina eh. Karangalan, kapangyarihan at kapuriyan para lamang kay Jesus 'yon. Hindi lang hindi kay John the Baptist, hindi sa mga mga ministers of the word of God, hindi. Kundi ang lahat ng 'yan ay kay Jesus lang na Jesus is the supreme ruler no ng buong mundo amen hindi si John the Baptist to that any show as that the ministry of John si John the Baptist the ministry of Jesus nagkaroon ng overlapping no makita niyo sa synoptic gospel po ay sinabi diyan ni Mark ay nakulong no na, na siya ay nakulong na na magpasimula ng ministry si Jesus. Pero sinasabi naman ni John dito, hindi pa siya nakukulong. No? Pinapakita kasi dito na yung supremacy of Jesus ay pinapakita dito na mas makapangyarihan si Jesus. Na nagkaroon ng overlapping, nagbabautismo si John the Baptist, nagbabautismo, actually hindi naman si Jesus ang nagbabaptize, hindi mga kanyang mga disciples na no, pag pinag-aralan yung Bible. So one thing na ang certain po dyan sa passage na yan ay it shows us the loveliness of the humility of John the Baptist. Yung pagiging humble. Pinapakita po dyan na yung kagandahan ng pagiging humble ni John the Baptist. Hindi niya inaangkin yung credit ng katanyagan. Hindi niya tinatanggap na say master or lord hindi lagi nga si, si, sinasabi si Jesus. Di ba? Si Jesus. No? So, it was clear that men were leaving John for Jesus. Yung mga tao, iliwan na si John. <laughs> di ba? Pumupunta na kay Jesus. Amen? Kaya lang, itong mga disciple ni John, di Baptist, Naiingit. Oh, teka muna parang nasa second place ka na lang. Hindi na ikaw yung ikaw, hindi na ikaw center of attraction na. Ah. Yung Jesus na sa kay mga disciple niya. Paano ikaw? Background ka na lang. Sabi ng ganun, di ba? Na nakikita niyo po yung sitwasyon doon, no? Pero si John the Baptist, alam niya yung katayo niya. Hindi niya pina Misang kasi may mga kaibigan tayo Minsan, oh, kapatid, bakit ganyan? Parang natatabunan ka na. Di ba? Mas marami na yung live group member niya. Nangungunti sa iyo, lumilipat doon sa kabila. Huwag po tayong maging ganon. Alam niyo po, minsan, inaalon ni Lord na mangyari yun. Inilalagay lang ni Lord kung saan sila pitted. Di ba? Nakatulong ni John the Baptist. Minsan yung mga bulong-bulong, na yan ay nakakasira ng damdamin. O nga, ikaw naman ay, o nga, no? sumasama ang aking kalooban. Di ba? Ang sakit sa puso. Di ba? Nagdurugo ako. Tagal ko silang inalagahan. Di ba? Tapos bigla nga alis, lilipat. Na? No? Ako kanya po, hindi po ganon. Pero si John the Baptist po hindi ganon. So ano, ano ang response po ni John the Baptist sa kanyang mga alagad? No? sa kanyang mga disciple. No? Ito, tatlong bagay ang sinabi ni John the Baptist sa kanila. Una, no? ang mga disciples ni si John ay worried the worried. Eh, Di ba? Kasi maubos na sila. Eh. Pero ito'y sabi ni John. Tingnan natin distinguishing mark no? of a man without envy. He told them that he had never expected anything else. Sinabi niya, na wala naman akong inaasahan pang iba pa eh. Na nagpo-position ako sa mas mataas pa. Alam ko kung saan, kung ano ang calling ko. sinabi niya yung katotohanan at tinitiyak niya na sa kanila na hindi siya ang nangungunang sa lugar na yon. Ngunit, sabi niya, ipinadala e, lamang ako upang tagapagbalita. Ay, tagapagbalita lang ako, tagapanguna, tagapanghanda para sa ating daraanan na mas malaking gawain. No? Tagapanguna lang ako. Frontliner eh. Kumbaga sa amin, eh, frontliner ako eh. Hindi mo ba? Nakakuha niya po yung ano ni John the Baptist, yung calling niya. Sabi niya, so pinapaiwatig po ng scripture na si John the Baptist ay special na inatasan bilang tagapanguna ni Yeso Cristo. Siya po ang napili na forerunner. Ito po yung nakasulat sa prophet na sa book of Isaiah, sa Malakay, no? Nasabi niya, the voice, no? From, uh, from wilderness will shout, no? That the Messiah is coming very soon. Siya po yun. Yun, the deliverer of the Israel. Their prophecies, no? Yung prophecies po ni Isaiah nila Malakay ay pinulpil po ni John the Baptist. Kaya alam niya eh. Alam niya yung calling niya. Kaya ano mangyari sitwasyon, hindi siya nainggit. Kasi alam niya yung kalagayan niya, alam niya yung katayo niya kung ang gansa lang siya. No? Tayo po dapat ganun din tayo. Alam natin kung ano lang ang calling natin, kung saan lang po tayo. Kaya po maraming church na nadidivide eh. Amen. Mas na sikat yung ano ah. Yung pastor na yan, nasisiraan na yan, di ba? So para siya maging senior pastor. Di ba ang daming church na nadidivide po? Yon, because of envy sa katanyagan. Eh hindi naman po pa tanyagan ang labanan sa ministry. Ang labanan po sa ministry ay faithfulness and loving the flock of Jesus. It is not your flock. It is the flock of Jesus. You are the flock of Jesus. I am the flock of Jesus. Amen. Leader lang ako ng flock of Jesus. Maliwanag mo ba yan? Tagapang muna lang. So lahat po tayo ay tupan ng Panginoon. So John the Baptist, was sent by God asono as a messenger to prepare the way in the hearts and minds of the people of Israel for the coming of their savior the Lord Jesus Christ ini ang andapo ni John the Baptist no kaya sabi niya magsisi na kayo magsisi na kayo di ba darating na di ba darating na yes. kaya makikita po natin sa John chapter 1 balikan natin yung pinagda natin ang sabi Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan na parito siya upang ano, magpatotoo tungkol saan? Sa ilaw. At manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patotoo niya. Hindi siya ang ilaw kundi na parito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Nakita niyo po, witness lang siya. No? Hindi ako ang tagapagligtas. No? Alam niyo po ba misan yung yung pagiging success sa ministry, no, nagiging lumalaki ang ulo mo, no? Pag marami pong ganyan ngayon, 'di ba? nagiging success sa ministry niya, lumalaki yung mayamang. Hindi mo na ma-reach. Hindi mo na maabot. Tumataas pa ang presyo. 'Di ba? May price pa. Ay, sabi ko, grabe naman itong mga ito. Mananagot sa Panginoon to. Kaya tayo dito, wala tayong pressure rito. Sabi nga, kung anong nasa puso. Amen? Pero na lang sa wedding, kasi may binabayaran tayo mga ano. Pero pagdating po sa mga dedications, mga ano, wala po yan. Kahit wala, okay po yan. Kasi si Lord ang nagpo-provide. Amen po? Malinaw po tayo dyan. So sabi dito na witness lang po tayo. No, hindi tayo ang nagliligtas. Tandaan po natin. Minsan kasi nasa sidetrack tayo ng sa kagalakan, ay ang dami ko nang ang dami kong na witness, ah, ang dami ko na win kay Lord, di ba? Ang laki na ng live group namin, no? Dahil sa akin, iniisip ko dahil sa iyo, dahil sa iyo, dahil sa galing mo. Hindi po. Dahil po kay Lord, si Lord po ang kumikilos diyan, hindi ikaw. Ano <laughs> ba lang po? Instrumento ka lang ni Lord na mag mag-lead sila sa righteous path na nais ng Panginoon na kung saan nyo sila dadalhin. So mamaya po makikita po natin, umatin yung iba kung gusto maging leader ng training, 1.30 po, balik kayo. Na makikita nyo po doon yung uh, responsibility ng isang leader. Ano ba ang pagiging leader ng Panginoon? No? Yun po ay yung napak nakapak napakinggan nyo po doon kay Pastor Romeo, ay marami po akong inalis doon pero marami akong dinagdag. Kaya nga, i-re-record din natin yon death ah. Pero para lang sa ating church yon Hindi pwede ilabas. Amen po ba dyan? Para nababalik-balikan natin. So atin po kayo lahat ng interesado na magpagamit sa Panginoon. Okay, John the Baptist knows very well is task in the kingdom of God. Alam ni John the Baptist kung ano ang trabaho niya sa kingdom of God. Kaya walang kaingit-ingit po siya. Wala siyang nararamdaman. Nagdaramdam, sumasama loob, lumilipat lahat yung member doon no? Kay Jesus. Alam niya kasi, di ba? Hindi naman ako yung Messiah eh. Di ba? I am just the voice in the wilderness. A forerunner lang ako. Parang tayo? Di ba? Taga-proclaim lang tayo. Di ba? Hindi, hindi tayo ang nagliligtas. No? Tayo ay magpapatutuo lang. Amen? Tingnan niyo po sabi ni Pablo sa taga-Pilipos. ang ipinapangaral si Kristo ng ilan dahil sa inggit iba, <laughs> at pakikipagtalo. Yung iba, nangangaral dahil siya ingit pakikipagtalo. Ngunit ang iba na may nangangaral na may tapat na hangarin. Yan, dapat. Kaya tayo nangangaral kasi iba ang ating objective. Dahil may pag-ibig ka doon sa tao. Gusto mo siyang makakilala kay Kristo. Magkaroon din ng buhay na walang hanggan. Di ba? Pero hindi ka nangangaral dahil naiingit ka doon sa ibang ano. Di ba? Ang lalaki ng church nila. Hindi po. Kaya nga ako sabi nga dito, mas gusto ko na kahit konti lang, basta totoo. Di ba? Aaling ko yung napakarami, pero hindi naman mga totoo. Hindi ako, hindi ako nagiging matagumpay noon. Hindi ba, ba Mas gusto ko na kahit konti, pero totoo mga anak ng Diyos. Magkikita kita tayo sa langit. Amen <laughs> ba ron? Aaling ko yung sobrang dami, libo-libo, ngunit karamihan naman ay mga ipokrito at ipokrita. So ipinapangaral nila si Kristo dahil sa sa pag-ibig. Sapagkat alam nilang ako'y nabilanggo dahil sa pagtatanggol sa mabuting balita. So alam ni Pablo, no, yung kanyang katayuan, ipangaral lang niya ang pagibig ni Kristo sa tao. Pero may mga nangangaral dahil gusto lang maging bida, makilala. No? Kaya nakikipag-debate. Diba nyo, dami nakikipag-debate nyo sa telebisyon. No? Papasikat. No? Hindi po yun ang purpose ni Lord sa atin. Purpose po ni Lord ay ilid natin ng mga tao sa tamang daan na nais ng Panginoon. The righteous path. Sa matuwid na pamumuhay. Na magkaroon sila na intimate relationship with the Lord Jesus. Yun po yung trabaho natin. Yun din ang trabaho ninyo. Hindi lang ako. Amen po ba dyan? Now, napakadali kasi ng buhay na maraming tao kung sila po ay nakahandang gampanan yung mas mababang papel o tungkulin. Mas maganda pa yung nasa lower ka lang eh. Wala ka masyado malaking responsibilidad. Di ba? Hindi nakaka-stress. Diba? Pag ikaw ang head pastor ng church, grabe, stressful po yan. No, hindi lang kasi dito. Lalo na kung maging member ka pa ng board ng organization, lalong stressful. No, nakakasakit na ulo. Nakakapagod po. Puyat, pagod, stress ang aabutin mo. Pero kung ikaw ay nasa simpigan lang, <laughs> okay na ako rito, taga ang church. Ayos. Pero kaya lang, kung tinawag ka talaga sa government ministry, wala kang magagawa. Di ba? Kung tinawag ka maging live group leader, wala kang magagawa. Gawin mo yun. Dahil pag hindi mo ginawa yun, mananagot ka kay Lord. Amen? May kanya-kanya kasi tayong calling. Kailangan lang natin ma-discover kung ano yung purpose ng Diyos sa'yo kung bakit ka narito. Kailangan po malaman natin yung katayuan natin sa kingdom of God. Yung ating role, yung ating task. Walang tinawag si Lord na uupo lang sa church kada Sunday. Maliwanag po, walang tinawag si Lord dyan, na ikaw ay uupo lang. Ang lahat po, sabi ng First Peter, merong isang gift na gagamitin for the glory of God. Kahit lang may gift po ang bawat mananampalataya, may spiritual gift po. Okay? So, marami po kasing taong naghahanap ng na magagandang posisyon na para sumikat po. Marami po. Pero hindi po gano'n si John. Si John the Baptist hindi gano. He know, he knew well that God had given him a subordinate task. Alam niya 'yung kanyang trabaho, subordinate lang siya merong mas mataas sa kanya. Di ba? He knew well that God had given him a subordinate task. Amen? It would save us a lot of resentment and heartbreak pag alam natin ang katayuan natin. No? Na no, maka, malala, mapapalaya ka do sa maraming sama ng loob, pagkabagot ng puso, di ba? Kung napagtanto mo na ay, ito lang ang aking calling talaga eh. Dito lang ako ginagamit ni eh, Lord. Huwag mo nang gawin isang bagay na hindi pinagagawa ng Diyos sa'yo. May stress ka lang. Ang dami po nagbubuyo sa akin. Pastor, ba't hindi kayo magtayo ng school sa church? Hindi yan ang pinagagawa ni Lord sa akin. Magtayo ng school. Kasi kami nagtayo na eh. Hindi magtayo kayo. <laughs> Sabi ko. <laughs> Kung yan sab yung mga pinagagawa ni Lord sa inyo. Kung yung pinagagawa, hindi gawin nyo. Pero sa akin, hindi yan ang pinagagawa ni Lord sa akin na magtayo ng school. Nakukuha ano kanya po. Pa? Dahil pag pinilit mo yon na hindi naman pinagagawa sa ni Lord, hindi ka magiging successful. Sasakit lang ang ulo mo. Magiging failure ka lang. Sasama lang lo mo, malulungkot ka lang. Ang gawin mo, ano ba yung pinagagawa ng Diyos sayo? No? Pag ginawa mo isang secondary task for God, it makes great task Basta yung bagay na yan, pinagagawa mo para kay Lord at pinagagawa niyo, nagiging dakila po yan sa harap ng Diyos. Amen? Sabi nga ito, nabasa ko si Mrs. Browning. Oh. Sabi niya, all service ranks the same with God. Any task done for God is necessarily great. Si lahat, great. Kahit ikaw'y tagalinis lang, tagaugas ka lang, it is great. As long as you do that for God. Maliwanag po ha? Walang mataas, walang mababa po yan. Lahat yan, dakila sa Diyos. Amen? Kaya huwag mo kang malungkot. ano lang ako, taga, tagalinis lang ako ng instrumento. That is great with God. Pag hindi mo nilinis yan, nasira yan, mananagot ka kay Lord. Ako nyo po? Kasi gastusin yan. Kaya ano nga, mga musisyan, pag hindi kayo marunong maglinis ng mga ano nyo, trabaho nyo yan. No? Hindi tayo nagiging good steward ng mga property ni Lord. Amen? Maliwanag po. Lahat ng servisyo po, lahat ng paglilingkot sa Diyos, ay pareho ang ranggo niya sa Diyos. Pare-pareho yan. Ganda nga yan eh. Nadahanan ko. So, pangalawa, ano sabi ni John the Baptist? Ano yung mark? Sabi niya, Una, I told them that he had never expected anything else. Wala na ako yung may nasaan. Alam ko po yung posisyon ko. Pangalawa, sabi niya, He told them that no man could receive more than God had gave him. Di ba? Sabi niya na walang sino mang makakatanggap ng igit pa sa ibinigay sa kanya ng Diyos. Kung ano lang ibinigay ng Diyos, yun lang. Di ba? Sabi niya, sa, yan yung nasa ano eh. Tawag dito. Verse 27, di ba? No one can receive anything unless God gave it from heaven. No? Wala nang iba pa. Kung ano lang ibinigay sa'yo ng Diyos, yun lang. Yun lang ang gawin mo. Di ba? No? Kung alam ng teacher na was winning more followers, it was not because he was telling them from John, but because God was giving them to him. No? Si Lord ang nagbigay doon. Kaya sabi niya, John, nauubos na tayo. Kaya mo lang siya. Kasi si Lord ang may plano niyan. Doon na. Dahil ako mawawala na siguro ko, sabi ni Jan. No? Alam niya kasi mamamatay siya eh. Binabanata niya yung mga Herodes eh. No? Hindi siya tatagal. Sabihin, pag siya nawala na, lahat yung kay Jesus na. Kung niyo po ha? Kasi kung ano lang ibinigay sa'yo, yun lang, doon ka lang. No? Kung paanong na ang isang uh, nagtatagumpay pag pagwiwi ng sol, no? Maraming tagusunod, hindi dahil ito sa na pinapirate, no? Marami kasi pinapirate eh. No? Kung pinapirate mo lang 'yan, oh, dito ka na sa amin, oh, Wala kwenta diyan, sinisira mo ako, delikado po 'yon. No? Pag 'yan ay nagpupunta sa iyo, ibig sabihin pinapupunta ni Lord sa iyo dahil alam niya ang ni Lord kung saan siya maglalago, gaganda kanya spiritual life. Ang sasabihin natin, magpaalam ka muna doon sa pastor Bo kung talagang gusto mo sa amin. Di ba? Kung sa atin naman may umalis, wala akong magagawa. Baka gagamitin siya ni Lord doon. No? Alam niyo, may kapatid niya, may isang kapatiran tayo dito, sabi niya, Akalungkot. Wala ka na sa amin, ha? sa UPCA ka na, eh. hindi ka nakasama dito. So, meron silang asosasyon eh, na para doon sa grupo lang ng iglesia na yon sama-sama ng loob niya. Eh kasi hindi ka na dito umaaten eh. Sa UPC siya ikan eh. So wala ka na rito, wala na yung party mo. Hindi pwede yun. Di ba? Hindi ganun. No? Sabi ko nga, saan ka ba lumipat? Di ba body of Christ pa rin yung church natin? Eh, di ba sila part of the body of Christ? Bakit ganun? Sabi ko. Ang reason naman niya, napakalayo na ng church. Eh andito na siya nakatira. Tapos may edad na siya. Di ba? So, hindi po natin tupay yung mga yon. Kung saan sila magiging komportable at lalago, let them. No? So be it. Hindi natin naawad. Huwag ka lang lilipat sa kulto. Di ba? Baka mamaya lumipat ka sa, sa dating karsada. Di ba? <laughs> Kawawa ka naman. Di ba? Lilipat ka rin lang sa iba pa. Tingnan niyo po. Meron po nangyari sa Amerika. Ito yung nabasa ko rin sa books. There was a certain American minister, ang pangalan niya si Dr. Spence. Sikat na sikat po siya sa Amerika. Napakalago ng gawain niya. Pero paglipas po ng mahabang panahon, napunan niya, nauubos yung member. Ngayon, <laughs> ba't nauubos yung mga member? No? Sabi nung sa kanyang ano, isang uh, minister niya, kasi pastor, doon sa kabilang kalye, mayroong bagong church doon. Bata ang minister, napaka-bold. Talaga, doon sila lumilipat. Ha, ah, ganun ba? Sabi niya. So, nung nagkaroon ng gathering po si Dr. Spence, na itong pastor na to, nakita niya konti na lang yung mga tupa. parang kung tausan sila, tapos ganito na lang. Di ba? Mga sandaan na lang. Sabi niya, lahat ng tao natin nawawala. Sabi niya, saan napunta? Yung nga sabi niya, lumipat dun sa kabila. Sa kabilang church. No? So, nangyari sa kanya, na, na para siyang napahiya ngayon. No? So, napahiya siya ngayon. Ang ginawa ni pastor, ni Dr. Spencer, bumaba ng pulpit. pulpit. kaya? Punta tayo doon sa kanila na lang total gusto nyo rin eh. Ha? Sama kayo sa akin, tawid tayo, lipat tayo ng church. Pati siya lumipat. Sa sama ng loob. Karoon siya ng jealousy. No? Na, nanibugho siya. No? Di ba sakit noon? Sabi sa puso niya, tagal na siguro inalagahan yun. No? Napakasakit po noon. No? Na, hindi mo matatakasan yung ganong uh, paninibugho, yung sama ng loob. Ang kailangan mo lang, tanggapin mo ang katotohanan kung doon sila masaya eh. Hindi mo pa, ba? baka may problema ka. Tignan mo muna sarili mo. Sabi ko nga noon eh, nung naglilipatan, eh, eh baka nagagalingan sila doon sa pastor. Kaya sabi ko, di galingan din natin. Di ba? Ituro natin yung totoo. Baka yung tinuturo doon, totoo. O baka gusto na lang ng mga tao ngayon ay tumawa ng tumawa. Di ba? Kasi maraming Kristiyano ang gusto nila ay tawa lang sila ng tawa. Yung <laughs> Di ba? Eh pagka ganun ang gusto nyo, ay hindi tayo si Tito Vic and Joey. Di ba? At ulit ka po eh, ko, natapos ko si Pandoy. Di ba? Tawa ako ng tawa. Napanood ah, nyo ba yung Pandoy? Si Joey De Leon? <laughs> Happy Jane <gender> Dating. <laughs> ang alalay ng Panday. Ayan. Uh, kung gusto niyo magtatawa, yun ang panoorin niyo. Pero pagdating po sa pulpit, hindi po pwede nitong tawa. Ang tinuturo dito, katotohanan na kailangang magbago ang ating isip at puso na pamumuhay. There are, there are times meron nakakatawa para may, medyo ma-relax lang. Pero ang truth po dito ay nandito tayo para matransform tayo. Amen? Mabago. Ito'y sabi po ng Ecclesiastes. No? Kung tayo may ingit, no? tingnan niyo po. Nakita ko rin ang tahoy nagpapakapagod upang maigitan. Di ba? Maigitan ang kanyang kapwa. Ngunit ito man ay walang kabuluhan tulad lang ng paghahabol sa hangin. Alam niyo, si John the Baptist hindi ganun eh na maraming tao gusto niya mas magaling sa mas maigitan niya yung buhay ng kapwa niya, yung kapitbahay niya. Naalala ko tuloy yung yung commercial, natatandaan niyo, yung babae pagdungo sa bintana, apa? May dinideliver na, di ba? Refrigerator ba? May bago silang rep ah. Ha? Ano dapat may bago rin tayo rep. Di ba? Kuy, may bago silang kamang deliver ah. No, gusto niya. Meron din sila. Ano yun? Ingit puyon di ba? So pagka ganun ang laman ng puso mo, sabi nga ni, ng writer, sabi ni Solomon, eh para ka lang isang uh, umahabol sa hangin, hindi mo naman mahabol-habol. Di ba? Walang saysay. Papagod ka lang. Huwag mong isipin yon. Kung ano ang ibinigay ng Diyos sa'yo, siyang tanggapin mo at magpasalamat ka. Amen kung ano ang binigay sa ministry ni Lord, magpasalamat ka sapagkat binigyan ka ni Lord ng ministry na magbibigay ng kalwalatayan sa kanya. Nagbigay si Lord ng ministry sa iyo para lumago ka. Kasi pag wala kang ministry, hindi ka lalago. Bakit? Hindi ka kasi mag-aaral. Nakukuha niyo po. Pag may ministry ka, mapipilitan kang mag-aaral, magnasalita ng Diyos at mag-pray. Pag wala kang ministry, Sunday Christian ka lang, hindi ka na magbabasa, intay ko na lang sa Sunday, hindi ka na rin nagpipre-report. Thank you, Lord. Ganon ka lang. Pag-iisip, oh Lord, thank you. Di ba? Puro ganon ka lang. Kaya maraming Kristiyano hindi lumalago sa kanilang pananampalataya. Dapat may ministry kayo. Amen? Dapat may life group kayo. Kasi sa life group, ay dito, tinuturuan kayo ng mga leaders pa paano lumago sa inyong spiritual life. Amen? So, alam po ng mga leader kung ano ang kanilang katayuan. Hindi po naiingit ang mga yan. Alam nila yan. Amen? Kung saan nyo gusto, di ba, hala kayo, doon kayo. Kung doon kayo basaya, eh, di ba? Pero, dapat, nagkakaroon dapat ng maayos na pag-uusap. Ah, no, kasi mangyayari dyan. Baka magaya kayo doon sa disipulo ni John the Baptist, buyo eh, nambubuyo eh. Di ba? Oh, wala na. Bro, pastor, oh, wala na. Lilipot na lahat doon. sa sinabi mo, may saya. Oh. Naubos na tayo. Diba? Sabi ni John, diba? Kung anong binigay, yun lahang ang lapit gating gawin. Amen? So, instead na si John, no, ay pinagpatuloy po niya na yung kanyang ministry nagpapabaptize, at ang ministry ni John the Baptist ay naging matagumpay naman po. Kasi ginawa niya yung dapat niyang gawin. Di ba? Tapos yung John chapter 1. Tingnan niyo po. grabe si John the Baptist din eh. Sabi dito, no? Nagpapatuto si Juan. Sabi niya, Nakita ko ang espiritu na bumababa tulad ng isang kalapati na buhat sa langit at dumapo sa niya. No? Nag-witness siya eh. Hindi ko siya nakilala, subalit ang nagsugo sa akin, upang magbautismo sa tubig ay nagsabi sa akin, ang nakita mong bababang ng spirit bababaan ng Espiritu at manatili sa kanya ay siya ang nagbabautismo sa Espiritu Santo. No? Doon lang na reveal sa kanya ng hame. Eh, no? Hindi niya kilala si Jesus na, siya pala, na si Jesus pala ay misaya. Pero kilala niya si Jesus, pinsan niya yun eh. Di ba? Baka nakalaro niya pa yan eh. Pero, hindi niya alam na si Jesus Christ pala ang misaya. Kaya sinabi ng Ama, yung makikita mo na mananatil yung Espiritu. Tapos sabi niya, aking nakita at pinatototohanan kong ito ang anak ng Diyos. Kinabukasan, muling naroon si Juan kasama ng dalawak sa kanyang mga lagad. Kanyang tinignan si Jesus, samantalang siya ay naglalakad at sinabi, narito ang korder ng Diyos. Tinuro niya. Yun! Yun ang sundan niyo. Di ba? Hindi siya nainggit. Hindi siya, okay John, dito kayo, sa akin kayo. Walang ganun. Kundi tinuro niya ako sa nararapat. Kasi yun ang talagang anak ng Diyos, ang kordero. Ako'y tagapanguna lang. Doon kayo. Doon kayo man ng palataya. Kukuhin niyo po. No? Doon kayo. Ganun si John the Baptist. Hindi siya nainggit. Kaya nga um, nakita ko ito, a man without envy. Ang taong walang kaingit-ingit sa katawan. Alam niya kasi yung katayo. Alam mo, pag alam mo kalagayan mo, alam mo posisyon mo, walang inggit ka eh. Kahit maging successful siya, eh, di okay. Okay yan, natutuwa ako. Sabi ko nga ako doon sa mga kapatid ko, no, nandun ako kaapong kasi, eh, birthday. Birthday ng pamangking ko. Yung mga pamangking ko, tuwing nakikita ko, umiiyak. So, hindi ko malama kung bakit yung mga batang yun. Talaga nagwawal. Pag nakita, ano ba itong mga anak nyo? Hindi sana yung makakita ng tao. Sabi ko, natutuwa ako kasi yung bunso kong kapatid, nag-celebrate siya ng silver wedding anniversary nila. Nauna po kasi kinasal niya, alos kasabay namin po ni Remy yun eh. Sabi nga nila, sukob kayo. Sukob daw kami sa taon. Papaniwala kayo. Sukob, sabi niya. Diba? Kasi, same year kami kinasal, February sila, kami naman December. So, this December, magsisilver na rin pala kami iba By God's glory, by God's will, no? So natutuwa ako, sabi ko, alam natutuwa ako sa inyo. Kasi maabot kayo ng 25 years. Kasi hindi ko akalaing aabot kayo ng 25 years eh. Totoo po kasi alam niyo po pinagdahan ng buhay nila. Mga naging drug pusher ang mga yan. Nagtagupo yun. Wanted. Pero nung nasharean po natin, to God be the glory, talaga sinabihan ko, gano'n, nabago, binago. Nag, yung sinasabi ko, nagtiis talaga. Gusto mabagong buhay. No, talaga, ang tagal na lang tiniis. No? Pati nga ako, nadamay no naulip, nasama pa ako sa kulungan noon. eh. Eh sila ang gagaling, nakatakas, eh, tumakbo, natalo na sa bubong eh. Ako natutulog, ginising ako. Oh, bakit? Sa amin, nadala ako sa United Nations. Drug pusher daw ako. Ha? Hindi ko alam na drug pusher pala yung mga utol ko. Doon ko lang nalaman. Ang dami ko pala. Puro drug pusher pala yung kasama ko sa bahay. no? Pero binago ng Diyos. To God be the glory. Pero ngayon, ang ganda ng buhay nila. Pinagpapala sila ni Lord. Nakakatuwa po. Sabi ko nga sa mga kapatid ko, huwag kayo maingit. Dapat matuwa kayo. Eh, di ba may kapatid tayong binibless ni Lord? At hindi naman sila madamot. Napaka-giver. No? Napaka-giver po nila. Ganun po tayo. Alam niyo po, pag meron tayong mga kamag-anak, mahal sa buhay, na yung magandang buhay, dapat matuwa tayo. Di ba? Magpasalamat tayo. Praise God. Ako nga gusto ko lahat ng kapatid ko gumanda buhay eh. Alam niyo ba kung bakit? Eh di wala na akong bibigyan, di ba? <laughs> meron sila. Ako naman ang na bibigyan niyo ngayon. Di ba? Oo. Oh. And, uh, ang tagal ko nagtiis sa inyo. <laughs> akong abot ng abot sa inyo. Para ako si Fernando po noong pagbubuta akong Manila. Kuya, ito ang pag-asa. <laughs> Nakakatawa po, di ba? So, ganun din po sa atin. Ibi-bless po kayo ni Lord. Okay, ano, magtiwala lang po kayo sa Diyos. Ganun si John the Baptist. Di siya naingit. Sabi niya, ano yung binigay sa akin, doon lang tayo. Siya, siya ang sundan niyo, sabi niya. Siya talaga ang anak ng Diyos. Siya ang misaya, hindi ako, sabi ni John, di ba? Sinabi ko na sa inyo, I'm not the Messiah, I'm not the Elias, sabi niya. But the spirit of Elias is in me. Di ba? Yung spirit na mangaral. No? Pangatlo, yung panguli po, na distinguishing mark. Finally, John used a very vivid picture. Ito yung isa, ano, which every Jew would recognize. Alam ng Diyos to. For it was part of the heritage of Jewish thought. Yung brides and bridegroom, di ba sinabi niya? So, tinawag ni Jesus Christ, the bridegroom, and himself, the friend of the bridegroom. Yung sinabi, the friend of the bridegroom doon, yung best man. Kaya sa kasal may best man, di ba? Yung best man talaga sa kasal, yun yung close friend ng bridegroom eh. Pinapakita lang dito ni John the Baptist, ako kasi yung best man. Di ba? Ng bridegroom. Ang bridegroom kasi si Jesus. At yung bride yung Israel. Ako yung nagpiprepare lahat sa kasal. Actually, yung talagang trabaho ng best man eh. Di ba? Siya magpiprepare, mag-aayos. Kaya nga best man ka eh. Best friend ka nung groom eh. Nakita nyo? na para pagdating sa kasal, maayos lahat. Hindi lang ikaw yung aawak ng marriage contract, tagapapirma. hindi po. Para kang uh, wedding organizer, pag ikaw ang best man. Kaya lang ngayon, nabago, di ba? May mga wedding coordinator, di ba? Pero sa totoo lang po, makikita yung sa Bible, ang trabaho po ng best man, siya ang mag-aayos lahat. No? Na niyo po. ng ng wedding ceremony. One of the great pictures of the Old Testament is of Israel as the bride of God and God as the bridegroom of Israel. Yung union between God and Israel was so close that it could be likened only to a wedding. Si Ben, yung pagsasama po ng Diyos at ng Israel ay parang katulad po na may kukumpara po lamang sa isang ikinakasal. Yung closeness. Na ikinakasal. Nang no, sa Exodus, makikita natin ng sinundo. Nakita niyo, nung ginawa ng Israel, nung dinala sila sa promised land, sumamba sa Diyos Diyosan. Nung sumamba sila sa Diyos Diyosan, para sila nga nagkasala ng pagtataksil sa kanilang asawa. Nakikita niyo po, tinalikuran, nagtaksil sila sa Diyos. No? Sa kanilang kasal sila eh. Sipi mo yung mag-asawa, kinasal tayo, nagsumpahan tayo, magmamahalan, eh, tapos magtataksil ka, yun yung mindset talaga ng mga udyo. Na sila ay bride ng bridegroom. Na ang Diyos ang kanilang groom, sila ang bride na pinakasalan. Kaya lang, nagtaksil sila. Sumamba sila sa ibang Diyos Diyos. Nakakuan niyo po yung ilustrasyon po ni John the Baptist. Kaya no. sabi niya, ang New Testament took this picture over and he spoke of the church as the bride of Christ. Pinapakita po dito. Tingnan niyo po sa 2 Corinthians. Ito po ang pagkakasabi. Ang pagmamalasakit ko sa inyo ay katulad ng pagmamalasakit ng Diyos. Ang katulad ninyo ay isang malinis na dalagang ipinagkipagtipan ko sa isang lalaki walang iba kundi si Kristo. Nakakita niyo. Sabi ni Pablo, ito'y malasakit ko sa inyo eh. Para kayong mga dalaga, mga virgin na malinis na pinagkasundo ko kayo kay Kristo. Pinakasal ko kayo kay Kristo. At ako ang best man si Pablo. Ako yung nagkasundo sa inyo. Nag-ayos, nag-arrange ng inyong wedding. Ako niya po, so tayo po, ganun din ang role natin. Tayo'y best man na yung mga lost people, tayo po ang mag-aayos pa sila ay magkaroon ng relasyon kay Kristo. Kung baka sa ano, ikaw ang tulay. Di ba? Ikaw ang tulay. Bridge ka ng lost soul and Jesus Christ para sila yung magkaroon ng relasyon at ikakasal siya kay Kristo. Tayo po. Sino pang ang ginamit ni, Jesus, ni Lord sa inyo, naging tulay nyo para kayo makasal kay Kristo? Di ba? Ako, kilala ko hanggang ngayon eh. Dalawa yung ginamit ni Lord sa akin, si Arman sa si Pastor Boy. Eh. Para magkaroon ako ng maikasal ako kay Kristo in the future. Mag-shota mag, mag pa lang tayo ni Kristo ngayon. Hindi pa tayo kinakasal. Eh. Pagbalik ni Lord, doon tayo kakasal. Eh. Nakita, niyo po yung illustration po dito. Ganon din yung ginamit ni Pablo sa buka Epeso. Di ba Sa mga kinakasal, ito po kadalasang kadal ginagamit na text. Eh. Tingnan niyo po sabi ng Epeso. Wives, submit to your husband as to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church. You know, head of the church? Si Jesus Christ. His body of which he is the Savior. Now, as the church submit to Christ, so also wives should submit to their husband in everything. ba? Diba? Nakita niya kung paano nagpapasakop kay Kristo ang iglesia, dapat ganun din ang asawang babae sa lalaki. In everything. In everything that God teaches us, taught us, na no, according to the principle of God. Empathy. Sabi nga sa Greek word, empathy. No, ayon lang po sa, excuse me, sa kaloban ng Diyos. Verse 25. Husband, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up for her. Anong purpose? To make her holy, cleansing her by the washing with water through the word. And to present her to himself as a radiant church without stain, wrinkle, or any blemish but holy and blameless. No? Kung paano tayo inaalagaan ni Jesus sabi ni Pablo, Dan, dapat kayong mga lalaking ganun din. Alagaan niyo yung asawa niyong babae na maging malinis. Amen. Huwag niyong bastusin. Respetoin ninyo. Tama po ba yan? Yan po yung, ano yan eh? Analogy yan eh. Di ba? Metaphorical teaching yan ni, ni Pablo between the husband and wives and the church and Christ. No? Ito, na napasok tayo dito sa marriage. to no? Napakaganda po talaga ng word of God. You know? Verse 28, sabi niya, In this same way, husband ought to love their wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. After all, no one ever hated his own body. But he feeds and cares for it, just as Christ does the church kung papaano si Jesus Christ inaalaga ng iglesia, pinipid niya, pinakakain niya, isang katawin niya, ay dapat ganun din tayo. For we are members of His body. No, nakita niyo po, kay mga husband and wife, responsibility natin bilang mga husband. No? Kinumpara ni Jesus Christ ang church na kasi yan po yung sinasabi We are the bride and Jesus is the bridegroom. One day, pagbabalik na rin, ikakasal ka eh. Diyan na ako ng Catholic yung mga pare, di ba? Kinakasal sila, di ba? Pag-aaral, pag kakasal sila. No? Spiritually. Ito yung sinasabi ni John the Baptist. Amen po ba? It was the picture that was in the mind of John. Yan yung nasa isip ni John. Kaya wala siyang kaingit-ingit sa puso. Alam niya kasi yung ang Kaya na-explain niya sa mga disciple niya, parang ito kay bride and the bridegroom. Sabi niya. No? Nakukuha niya po. He was the son of God. Sabi niya, Israel was the rightful bride and he was Israel's bridegroom. Kaya makakuntitignan natin eh. Yung Israel dito, pa sinasabi ngayon, pastor eh, di mga Udyo lang pala mga Israel. Eh. Sinabi ko nga nung nakaraan eh, sino ba ang true Israel? Sino ba ang true seeds of Abraham? those who are have faith in Jesus Christ, the true Abraham seed. We are the Israelites, the new Israelites, the spiritual Israelites. Lahat ng nakipag-isa kay Kristo, according to Galatians chapter 3. Tayo po yun. Kaya nga, marami kasing nagtuturo, wala yan, hindi sa atin yan. Sa mga audio lang yan. Mali po yon no? Kailangan aralin niya talaga yung Bible. Ganon din ang pananaw ko noong araw eh. Eh pastor sa Israel lang yan, di ba? Bakit tayo? Ang na ituro po sa atin. Oo nga no. No, na makita ko yung Galatians chapter 3. Amen. So, so one place John did claim for himself. Ang claim ng ni John the Baptist dito, siya yung best man. Di ba? Ako yung best man na pag dumating yung bridegroom, Inaayos ko yung red carpet na dadahanan niya para sa lubungin yung bride niya. Ako yun, sabi ni John the Baptist. Nakawa niyo po, kiniklaim niya na siya yung best man, siya yung friend no? of the bridegroom. No? So, verse, ito yung, so, verse 20 na niya. It is the bridegroom who marries the bride. Di ba? And the best man is simply glad to stand with him and hear his vows. Therefore, I am filled with joy at his success. Kaya ako, tuwan-tuwa ako. Hindi ako nainggit kasi natutuwa ako dahil darating na yung friend ko na bridegroom para pakasalang kayo mga Israelita. Nakakita nyo? So am so glad. I am full of joy and success in my ministry. Di diba? In my task as the best man of the bridegroom. Di ba? Yun yung, ano yun eh? Yun po ibig sabihin, no? Kaya pag hindi mo talaga, hindi may talaga to, hindi mo maintindihan yung sinasabi na yun eh. Parang ako, parang, ang best man kasi siya yung nag-organize ng lahat ng kakailanganin sa kasal. No? Sabi nga dito, sa tinignan kong komentary eh. Sabi niya, he is acted as the liaison between the bride and the bride group. He arranged the wedding. He took out the invitations. He presided at the wedding feast. He brought the bride and the bridegroom together. And he had one special duty. Ano? It was his duty to guard the bridal chamber and to let no false lover in. Habi, babantahin niya. Baka, baka may mga lover din dyan na kidnapin yung ano. Di ba? Para sa panon natin, baka makapasok yung mga false teacher. Nakita niyo? Ha? Madaya kayo ng pananampalataya. taya. Yun yung trabaho po ng best man. Para sa tingin natin, tayo mga life group leader, tayo yung best man. We are the friend of the bridegroom. Dapat ingatan natin yung mga ipapapakasalan ni Jesus Christ. Baka madaya na mga Paul's lover. Bukod niyo po. Baka ngada talaga itong komentaryo niya. Sabi no? niya, he would open the door only when in the dark he heard the bridegroom's voice and recognized it. Hoop! Kaya pag nadinig ko na yung buo, oy, eto na yung friend ko, darating na. Di ba? Sabi niya, When he heard the bridegroom's voice, he let him in and went away rejoicing, for his task was completed and the lovers were together. Nung dumating na si Jesus, as the bridegroom, tumantawa ako kasi tapos na yung trabaho ko. Nakakita niyo? Ayan na. So, siya na. Doon na kayo. Di ba? Ayan yung groom niyo. eh. Tapos na ako yung best man eh. Naayos ko na, na-arrange ko na lahat. Di ba? Yung wedding feast nyo. Sabi ni John, the Baptist So, tapos na yung trabaho ko. So, hindi siya nagalit sa bridegroom at sa bride. Wala siyang galit, wala siyang ingit. He knew that his only task had been to bring bride and the bridegroom together. Alam niya, yun yung trabaho niya as the best man. Na pag-isain ang bridegroom, yung lalaking kakasal at yung sa nobya niya, niya. Pag-isain po. And when the task was done, He willingly and glad painted out of the center of the picture. <laughs> Kaya willing siyang mawala na siya sa sentro ng picture. Tapos na ang role ko, okay, kakasal na kayo na kayo, magsayaw na kayo, mag-cutting mag of that cake na kayo dyan, di ba? O mag-drinking mag, mag drinking na kayo ng wine, di ba? Celebrate na kayo. Wala na yung best man doon, di ba? Tapos na yung role ng best man. Nakakuha niyo po ha? Sabi ni John the Baptist, So Jantas as John had been to bring Israel and Jesus together to arrange the marriage between Christ the bridegroom and the Israel and Israel the bride. The task is completed. He was happy to fade into obscurity for his own work is done. Na na yung gawahin niya, di ba? Masaya siya na mawala na yung kanyang katanyagan, biglang nawala siya eh, sa picture. Di ba? Dati siya ang sikat na sikat. Ang dami nagpapawater baptize. Nung dumating na si Jesus, na, naglipatan na kay Jesus doon na nagpapawater baptize. Kasi dumating na talaga yung bridegroom. Tapos na kasi yung trabaho niya bilang best man. Sabi niya, it was not with envy that he said that Jesus must increase and he must decrease it was with joy. Nung sinabi niya, tuwan-tuwa siya, I must increase and I must decrease. Nakita po yun natin yung humble heart ni John the Baptist. A man without envy. So Jesus paid him, tingnan nyo naman sabi ni Jesus, Jesus paid him tribute as a lamp that burned and gave light. And of all, and of all who have ever lived, sabi niya, none is greater than John. Walang mas dakila na nabuhay kaysa kay John. Sabi ni Jesus, di ba? Inakmanid si Jesus. Kasi ibang klase ang ginawa ni John the Baptist. Di ba? Best man siya ng bridegroom eh. Walang nabuhay na ipinanganak sa mundong ito na kadakila. Katulad ni John the Baptist. Sabi ni Jesus Christ. Si Jesus Christ ang nagsabi niya. So, minsan, maaari mong sabihin, mabuti nating nga, ah, mas mabuti po natin tandaan mga kapatid na hindi sa ating sarili dapat nakadikit ang mga tao. Hindi po tayo dapat ang pinaparangalan ng tao. Dapat si Jesus Christ ang pinaparangalan sa pamagitan ng buhay natin. Amen? Tulad po ng kapatid natin ng gumawa ng mabuti, di ba? Glory to God, si Jesus. Hindi ako. Kundi ako ay instrumento lang ng Diyos na makagawa ng mabuti sa tao. Unos, baka yun ang isang way na yung taong yon ay makakilala kay Jesus. Amen. So, la, la lagi po natin dadaan, mas mabuti natin tanda mga kapatid, na hindi natin pipilitin na sa atin magkaroon ng simpatsya o tawag dito na magandang uh, papupuri ng mga member mo sa live group dapat si Jesus Christ. Yan po yung tanda natin. Amen? Hindi po sa atin. Ano po yung conclusion? Amen po ba? Nakuha po ba natin message? No? Basahin nga po natin. It is not for ourselves we seek the loyalty of men. It is for Jesus Christ. Amen? Hindi po sa atin. Tayo po natin tumayo. Buli, basahin po natin ng na malakas ng sabay-sabay yung conclusion. One, two, three, go. It is not for ourselves, we seek the loyalty of men. It is for Jesus Christ. Amen? Mm -hmm. Tayo pang lahat ay manalangin. Purin ka, aming amang Diyos sa langit, na makapangyarihan sa lahat. Hindi po para sa aming sarili na inaangad namin ang katapatan ng tao. Kundi para po sa iyo, aming Panginoong Iso na ang katapatan po ng tao ay sa iyo, hindi po sa amin. Tunay, Panginoon, dahil hindi po sa pangalan ng iglesia dapat maging tapatan tao. Hindi po sa organisasyon maging tapatan tao. Kundi dapat ang katapatan po ng tao ay na kay Kristo. Pinupuri ka namin, Panginoon, pinasasalamatan sa oras na ito. Nasalamat, Panginoon, dahil pinakita mo po na dapat sa puso ng iyong mga anak ay wala po yung spirit of envy o God na kundi manatili po yung spirit of humility, O oh God, to glorify your name in our life. That we need to shine before men by doing good works so that you, our Father, will be glorified. Tunay, Panginoon, kailanman ay hindi ka nagkulang sa iyong mga anak. Salamat sa iyong salita, Panginoon, sa buhay ni John the Baptist na pinakita mo, Panginoon, na bilang mga lingkod mo, bilang mga anak mo ay matutunan po namin tanggapin ang mga bagay na pinagagawa mo po sa amin. Tunay, Panginoon, I pray na iyong mga anak na ito, patuloy mong gamitin silang instrumento, O oh God, sa ikaliligtas po ng maraming kaluluwa sa lugar na kanilang kinaroroonan. Nalangin ko po, Panginoon, puspusin mo siya, sila ng iyong banal na espiritu upang magawa po nila ang mga bagay na nais mong gawin nila. Tunay, O oh God, sa iyong kamay, pinakakatiwala ko po ang pag-iingat mo sa bawat sa at ganoon din po sa inyong lingkod. Kaya mga kapatid, patuloy tayong umayo at mabuhay sa buong linggong ito na may kapayapahan at kagalakan at bagong buhay kay Kristo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang lahat po ay magsabi ng malakas na Amen! Amen! God bless po! And I pray I...